Ayun, dumating na sila. Ayun na. Late sila dumating, oh. You're late. Sana iba? Uy, nagsalbat. Anjing. Talaga naman. Sana iba? Oo, ha? Talaga naman. Dito. Naka-costume na sila. Anong akala? Plastic po yan. Ito lang hindi plastic. Umasyal kayo kahapon eh. Mga video. Ah, yes! Talunan na Talon. Oh, 1, 2, makinang mo. 1, 2, 3. Ulit. Stop. Sabay. Talon. Sabay. Dito ka. 1. Kunti lang, gano'n ka lang, mami. 1, 2, 3. Ganyan. Isa. Angie, mauna ka. Dali, mauna ka, Angie. Talon. Talon. Oh, next. Talon. Next. Oh, talon. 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 Ganun ba? Talon daw, talon. Bigat ng... Ano? Karate Kid daw yan. Karate Kid. Wow. Bakit ang opera ko nun nasa pagtalon? Tapos na? Wala na? In my life you have been. Nasaan mama bag mo? Nawala ang bag. Sa dagat ako mangihi. Sa dagat ako ihi. I-video natin sila para hindi nila alam kung ano pinagagawa nila. Para makita na lang nila kung ano pinagagawa nila, no? So, video natin sila. Video. Uy, ang lamig. Ha! Okay sana kung yung isa hindi ito waterproof. Naiwan yung waterproof dun sa kwarto. Ito sila, yun si Angie. Tapos doon. Mamaya. Han, may isda, Han. Han, may isda. Ano, ang dami nila. Ha? Ang dami, lalaki. Isda? Oh. Malami. Okay sana kung dala ko yung... Ay, ayan o, ang lalaking, ayan o. Ayan o. Ito na siya. Ayan o. Habugin mo sa malalim para malunod. Nawali mo, ma'am. Marami kasi. Asa na, ma'am? Nawali mo? Prituin natin. So parang kailangan natin bumalik doon at kunin natin yung isang camera para makita natin yung isda sa ilalim. So, di ba? Oh. Ang ganda. Oh. Liligo na sila. Ligo na kayo. Oh, saan pa tayo? Sanji. Na, ito yung iba. Tara. Video natin sila.
Hihingal na ako. Video muna natin sila. Pangulit tayo doon. Kasi dito kasi ano, hindi kasi ito waterproof no. So pangulit wala tayo. Ang ginagawa nyo dyan, mababaw dyan. Ha? Lumangoy. Ba't dyan kayo? Dapat sa malalim. Dito tayo. Si upline, no? Yes! Upline! Yes! Mababaw dyan! Malalim! Malalim! Hanggang liig pa nakaluhod. Yan sila, sila ba? Sada kayo! Talon. Talon, ula-ula! Hanggang liig pa nakaluhod. Sino yun? I love it. Yun, no? I love it. Work hard, play hard. Dumami yung tao. Maligo sa dagat! Ay, buting na malaglag! So, yan. Mamumulit pa tayo rito. Hindi ko makita, nakakasilaw. Yan, Resto, pati sa... jump shot! Talon, ula-ula! Hello. Hello! Tapos pupunta tayo doon, maganda picture doon, oh. Circle muna tayo. Oh, circle daw, circle. Kamay natin na may ano nga. Asa kayo? Circle tayo, parang Quezon City. Ay, no. Nawala! Gaganon tayo. Oy, yung sa amin, 11. Dati yun, free selling yun. Ganyan. Malaking circle. Tignan nyo ha. Malaking circle. Hindi ko alam kung nakatama. Tignan nyo. O yung mga ano nyo. Hindi ba nakikita doon? Oh, pag yung circle, Sa akin ito. sa taas ang kamay na may ano, band. Okay, ready? 1, 2, 3, lubog! Ay, parang ka ganun. Okay, 1, 2, 3, lubog! Picture ski. Yan. Sige! Oh, Floating sila, oh. Floating. Oh, naka-floating sila, oh. Nakawa, diba? Floating. sige, lubog! Ang kukulit nyo ha. Sige! Doon sa luweta mo. Oh, picture tayo. Sige. Ba't hindi naman circle? Ha? Circle. Picture tayo. Ang lalayo nyo. Oh, sige. Lapit. Sige. Hawak kamay. Sige. Luweta mo. Lubog! Sige! Ang kukulit nyo. Doon sa luweta mo. Yan, dasulweta. Asampa. Asampa. Naplat yung gulong, naging gulong. Siya na lang ininusul. Hawak. Doon sa luweta mo. La sol ti la sol. Yes. Oh, naka-float sila, oh. Yes. Oh, float. Ay, hilera. Hilera tayo. Carry. Hindi.
Ano mo lang? Blot na blot ang mga decibel. Ay, Lisa, ano mo si Ate Cindy ganyan? Blot na blot ang mga decibel. Parang baliktad. Parang baliktad ah. Dapat si Lisa eh, ano? Picture. Okay. Yan. Yes. Floating sila, floating. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Hindi mo naman pinubuhat. Asa si Angie pala? Ay, ang galing! Asa si Angie? Ano, wala dito si Angie? Kita-kita ang mga decibel. Kita-kita ang mga decibel ang bilbil. Isabel, Gisquilo ang bilbil. Yeah, so, ako kulit. Sige. Oh, Ayaw din tayo. yan. Sabi, sir, reality ako naman. Ha? Okay lang, okay na ma'am, okay na. Ayos lang. Oh, ah. Ayos lang. Wala ka lang. Idon Sulva. Ay, sus, you Ako naman ang kukuha sa inyo. Yes. Okay na ma'am. Ayos na. Ibang sulweta mo siya. Okay na ma'am. Ayos na. Baka yung cellphone ko ba doon sulweta? Hindi pa naman to waterproof. Woohoo! So, Ayaw niya ilagay na lang. Oo, kasi mangingitim daw siya. Ibalik na natin to doon sa taas. Good morning! Good morning, world! Grabe ang init. Balik na natin to doon sa taas. Kasi baka mabitaw pa natin to rito. Madisgrasya. Hindi kasi to waterproof. Ang isa nating cam na waterproof nandun. Naiwan sa kwarto. Si Ma'am Glad. Init na. Hindi na naligo si Ma'am Glad. Wait lang ma'am. Isulit ko lang to doon. Si Ma'am Glad. Oh. Saan eh? Ayun. Sulit lang muna natin to. Pipicture daw siya. So, bye bye guys. See you in my next video.